that's the go. Nindot unta na yung gabi iba. May mga picture na. Gusto mo picturean din kita dyan. Gusto mo picturean kita dyan ang Mall of Asia. Picturean kita. Mga laagan. I wake up, I don't wanna make my bed. I'll save up all my energy. Instead you take up all the energy I have inside. And I can't find a way to just ignore it. And I can't really take it anymore, 'cause I can't stop you from running around through my mind. Won't stop running, never will. I'll take some melatonin pills this time, 'cause I just wanna sleep tonight. Yeah, I just wanna sleep. But lately I've been sleeping way too much, 'cause baby, I've been dreaming about us. And I can't help but wish that all my dreams came true. But I'm not ever wishing on a star. The galaxies won't make you change your heart. Won't make it any easier for me to stop dreaming about you. Lola! 私の胸で泣き崩れてもいいよ。あなたの心を絡ませて。何があったのか詳しくは聞かないわ。そっと隣にいさせて。きっと二人はどこかでお互いを思って甘えられずにいるよ。
Hello. Welcome. Ano yan? Sino na? Welcome po sa amin sa tingin na. Welcome back to my channel. Hello, welcome po sa among tindahan. Kami po si Gary. Ang akong paborito kani. Lumpia nga. Ito kagin isel? Gulay, tag 5. Tag 5 only. 5 pesos ulit na ka. Pero pag mamahaw ko, Nga Tagalog man ako mga viewers. sige. Pag mag-almusal Pag nag-aas kami, yung almusal ko usually ito. This is only 10 pesos. 10 pesos Ampalaya. ito. Tapos yung kanin, rice, 10 pesos. 10 pesos din. Ay, ito lauoy. pala, lauoy. Ano lang, free lang kasi yan. Free lang to. Akin. Ayaw na munggo. Akin Kasi free bago lahat. sa TL. Basta ito lang yung nakain ko kasi ito. Ayan. May bibili. 4, 5. Sakto. Tapos, ang kinakain ko pa ay pagtanghalian kay minsan naman ito, gusto. Wow, yan. Wow. Yan lang. Pansit, hindi ako kumakain ng pansit. Ako gusto ko Ito, ng pansit. okra din. Ito, rin. favorite ni Kuya to. Oh. Munggo, ito, ano to? Okay. Abi na ako halang-halang ni. So, namay halang-halang, dili halang. Halang-halang, hindi halang. Ito yung ano ni kahit ni Nana, noon, nagtaka ako, yung itlog na may sabaw daw. So, ito yung itlog na may sabaw. No, ito yung itlog na may sabaw. Itlog din eh. Hindi, ito Ano yun. may itlog na may sabaw, oh? Hindi siya kumakain yan kasi may atayan dati. Ito yung itlog na may sabaw. Ah, may sabaw, ano? May sabaw. Basta hindi lulutuin yung yellow. Yan yung itlog na may sabaw. Ito hotdog na may sabaw. Sige, magtindahan tour tayo. Guys, so this is the dining area of our mini carinderia slash tindahan slash sari-sari store. Ayan. Ayan. This is our cooking area. Dito niluluto yung mga lumpia, siomai, etc. Ayan. So it's very clean. Ayan. Very, very clean. Very, very clean. Dito nilalagay yung mga lumpia, tsaka siomai. Ayan. It is on. Para hindi masira. Tapos andito, mga sari-sari store items. So, merong mga conditioner, shampoo, may mga sabon. Ayan. Ayan. Galing to sa isa naming tindahan, which is on my previous vlog. Unfortunately, we already closed that store since busy na masyado dito sa isang tindahan. Kulang na. So, nandito yung Ako na po ni. so, yan na mo. I-tour mo sila. Ito yung mga school supplies. Okay. Saan ba po ito? Hindi ko motor. Meron kaming gunting. Dito yung section ng sari-sari store. Meron ako Dito loader. yung Muna ako loader. ito yung section ng namin, school supplies. Yan, mga school supplies na to lahat dito. Meron kaming photocopier and printing. At saka, Meron dito yung kaming mga... binangkal. Wow. Ayan, binangkal. Oh. Wow. Naon si Manila binangkal wala? Meron o siguro. Ano day? Yan, may bibili pa. Dili kami. Hi. Unsa silupin? Unsa silupin? Yan. So this is basically everything in one store. You have your snacks, you have your school supplies, and you have your sari-sari store, and you have your carinderia also. Yeah. Yan, meron din. This is an upgrade. I'm so proud of that. So ref. And so yeah. This is our mini store. Tim store. I know you come as you please, still I wait so patiently.